Isang magandang umaga ho mga kabalen. Welcome ho sa CLTV 36 News Stream. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Samahan niyo ako sa 45 minutes na atin hong kwentuhan, balitaan, ukol ho sa mga iba't ibang kaganapan dito ho sa ating lalawigang Kapampangan at sa buong Central Luzon. May mga malaking balita ho tayo na aking ibabahagi sa inyo mamaya lamang dito sa ating programa mga kabalen. Simulan ho natin ang balitaan dito ho sa kaganapan sa iba't ibang sitwasyon, kaganapan sa iba't ibang portion ho nitong North Luzon Expressway mga kabalen. Narito po ang real-time traffic situation mula sa NLEX Corporation. Ngayon pong araw ho ng Huwebes, March 27, 2025. Isang mainit na araw sa mga bumabiyahe. Mamaya makikita rin natin yung ating binabatayang heat index. May mga nagsuspende na nga ho ng klase sa iba't ibang bahagi. Dito hong ating lalawigan, dyan sa Candaba, kagabi na-anunsyo natin, nagsuspend na ng face-to-face classes hanggang bukas, mga kabalen, araw ng Biyernes, March 28, dahil na rin yan sa matinding init po ng panahon. Real-time traffic situation muna tayo sa North Luzon Expressway. Sa mga oras na ito, maluwag ho ang senaryo dyan sa may Balintawak Toll Plaza. Same as with the situation sa may NLEX Arbor Link interchange. As you can see dito sa gitnang box, sa may pinakataas. Pero pagdating ho ng mapulang lupa sa Valenzuela, especially for those traversing yung northbound lane, and kahit yung southbound din, makikita ho dito sa may gawing kanan, ayan, punong medyo makapal yung volume ng mga sasakyan dyan. Kaya naman dahan-dahan, ika nga sa pagmamaneho, hinay-hinay lang ho, baka magulat kayo Usually kasi pag galing ka sa NLEX o yung nasa NLEX ka man, pagkabilis-bilis, pagdating mo ng Valenzuela, magugulat nyo na lang, ay biglang mabagal na pala dapat ang takbo mo. Kaya ho, paalala, check your brakes mga motorista para hindi mauwi ho sa disgrasya ang inyong biyahe. Dito naman tayo sa may Kawayan Interchange, magkabilang linya, fast-moving pa naman, bagamat may volume. Ito hong area ng Marilao, yung southbound lane, bukas ho lahat ng linya. Ito sa may baba, mga kabalen, sa gitnang box. At yung ganyan din ho sa may northbound, binuksan na kahapon yung lahat ng lanes o yung 4 na lanes. Dito po sa may northbound area ng Marilao, interchange bridge. Ayan, dahil alam natin nasira ho yan at ginagawa. Bagamat bukas na lahat ng lanes, syempre kailangan pa rin magdahan-dahan dito hong mga dumaraan dyan sa area na yan dahil mga kabalen, nakalagay yung dalawang mga poste pa. May mga poste pa, may mga steel poles para suportahan ito hong bridge under repair. Pagdating naman ho dyan sa may Bocaue Toll Plaza, yan, makikita ho natin, bagamat wala pa masyadong pila, yung sitwasyon dyan, dun sa mga ilang lanes, lalo na yun siguro, mga cash lane nito sa bandang kanan, yan, may konting pila, pero the rest, hindi naman ho ganon kabigat ang pila dyan, mga kabalen. Tuloy-tuloy ho tayo. Traffic situation naman sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga as of 10 a.m. Mula ho ito sa City Public Order and Coordinating Office or City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Yan ho mga kabalen.
Asahan po ang light to moderate traffic dyan ho sa may area ng V. Chumico Vega Street at dyan sa tapat ng Makabali Hospital. Ayon ho yan sa Sibosco. Light to moderate traffic din po mga kabalen ang mararanasan ng mga dumaraan dyan ho sa may tapat ng Sakop. Yan pong maimpis dyan sa may Regional Government Center dahil na rin sa road construction. Na-target ho matapos sa darating na July ayon ho yan sa DPWH. Light to moderate traffic din ho tayo sa may Sindalan traffic light area. As of 10 a.m. ayon ho yan sa Sibosco. Paalala ho sa mga biyahero, siguraduhin na nasa maayos na kondisyon, hindi lamang inyong mga sasakyan, kundi maging ang inyong pong mga pangangatawan. Kabalen, tuloy-tuloy ho tayo sa ating pagbabalita. Narito naman ang latest weather report mula ho sa DOST Pag-asa. Alamin ho natin ang magiging taya ng panahon. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, March 27, 2025. Sa ngayon, meron tayong binabantayang low pressure area dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito'y huling namataan sa laing 220 kilometers east ng Hinatuan, Surigao del Sur. Sa ngayon, nananatili naman mababa ang tsansa nito na maging isang ganap na bagyo, pero inaasahan po natin magdadala ito ng mga pag-ulan, lalo na po dito sa may Visayas at Mindanao. Samantala, meron pa rin tayong easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko na umiiral dito sa may Luzon. Inaasahan po natin magdadala rin po ito ng mainit na panahon. Para sa magiging panahon natin ngayong araw, makakaranas tayo dito sa Luzon ng mainit at maalinsangan na tanghali hanggang hapon na may mga isolated rain showers or mga panandaliang pag-ulan dulot ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila 25 to 34 degrees Celsius, Lawag 25 to 32 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ng 24 to 35 degrees Celsius, Baguio 17 to 26 degrees Celsius. Sa Legazpi, 24 to 32 degrees Celsius at Tagaytay 22 to 33 degrees Celsius. Para naman dito sa Visayas, pati na rin dito sa may Northern Mindanao, Caraga at Davao Region, inaasahan po natin makakaranas sila ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan. Dulot po ito na itong low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa mga susunod na araw, inaasahan din po natin magdadala pa rin po ito ng mga pag-ulan lalo na po dito sa Kabisayaan natin at possible din po magdala ng mga pag-ulan dito sa may Palawan. Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa 25 to 33 degrees Celsius, Iloilo 25 to 32 degrees Celsius. For Cebu, asahan natin ng 25 to 31 degrees Celsius, Tacloban 24 to 31 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius, sa Zamboanga at Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index kahapon, sa Metro Manila nakapagtala tayo ng 36 to 39 degrees Celsius at ang pinakamataas po natin na itala ay dito po sa Midagupan City, Pangasinan with 46 degrees Celsius. 44 degrees Celsius naman dito sa may Tuguegarao City, Cagayan, 43 dito sa may Butuan City, Agusan del Norte, at 42 degrees Celsius dito sa may Legazpi, Albay, Birac, Catanduanes at Pili, Camarines Sur. Para naman sa ating forecast ngayong araw ng heat index, sa Metro Manila, asahan po natin ng 37 to 38 degrees Celsius at nananatili ang pinakamataas na possible natin maitala ay dito pa rin sa Midagupan City, Pangasinan with 47 degrees Celsius. 43 degrees Celsius naman dito sa Tuguegarao City, Cagayan, Birac, Catanduanes, Pili, Camarines Sur, Butuan City, Agusan del Norte. At 42 degrees Celsius naman dito sa may Legazpi, Albay. So makikita po natin, danger level po ito. So mga kababayan po natin, di ba yung pag-iingat lang din po, dala po netong init ng ating panahon, ugaliin pong uminom ng tubig at stay indoors na lang din po kung kakayanin pagdating po ng tanghali or ang hapon po natin.
Wala tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:55 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:08 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Kabalen, ito naman ho ang heat index forecast dito ho sa lalawigan ng Pampanga base ho sa kanilang monitoring ng DOST dyan sa kanilang weather station sa Clark. Opo, 39 degrees Celsius. Ito ho yung posibleng init factor na maranasan ng ating mga kababayan dito ho sa lalawigan ng Pampanga ngayon pong araw ng Huwebes, March 27. Public service announcement muna ho tayo mga kabalen. Asahan pong mawawalan ng supply ng tubig dyan ho sa may San Roque Dao First dyan sa bayan ng Lubao, Pampanga mamaya pong 1 p.m. hanggang 4:30. Bukas to, 4:30 a.m. Ayan ho mga kabalen. O 4:30 p.m. ito. Yan ho ang sitwasyon dyan. Ano? Check natin nga. Sige ho mga kabalen, mamaya fact check lang natin to, tatapusin lang natin. Ito sa may Madapdap Resettlement Center, 9 p.m. hanggang 5 a.m. bukas. Ayan, mahaba-haba ho ito. 9 p.m. hanggang 5 a.m. Okay, mamayang alas 9 ng gabi yan hanggang bukas Biyernes alas 5 ng madaling araw. Diyan ho sa may Resettlement Center sa Madapdap, Mabalacat City. Wala hong tubig dyan. Isang mabilis na patalastas lamang ho at sa ating pagbabalik mga kabalen, ulitin natin ang mga malaking balita dito ho sa lalawigang Kapampangan. Pampanga Headlines dito ho sa CLTV 36 Newsstream. Huwag ho kayong aalis at kami magbabalik.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ito ho mga kabalen, paglilinaw lamang paumanhin dun sa kalituhan kanina. Yan hong water supply interruption sa bayan ho ng Lubao, Pampanga, partikular na dyan sa may San Roque, Daug First. Mamaya ho yung 1 p.m. hanggang 4:30 p.m. Ngayon lamang pong hapon, hindi po yun na 4:30 a.m. Okay, apologies po. Pasensya na sa pagkakamali. 4:30 p.m. po, hindi po tatagal hanggang bukas ng madaling araw. Okay, 1 p.m. to 4:30 p.m. Yan, maraming salamat ho. Sa ibang balita naman tayo, tuloy-tuloy tayo sa ating pagbibigay ng balita. Ito ho mga kabalen, nagpahayag po si Governor Delta ng announcement. Okay, nagpahayag siya nito hong gagawing suspension. Opo mga kabalen, ng government assistance mula po sa provincial capital ng Pampanga. Ito po ay bunsod ng pagsisimula, siyempre, ng local campaign period na alinsunod ho sa Omnibus Election Code. Siyempre, bawal muna ho yung mga pamamahagi o pamimigay ng ayuda, government assistance, ng, lalo na yung incumbent. At para ho matiyak yung patas na halalan, narito po ang pahayag ng ating gobernador, Governor Dennis Delta Pineda, kaugnay ho ng balitang yan. Gusto po namin paalam sa inyo na simula po sa March 28, start ng election ban, masamantala muna pong titigil ang mga assistance na galing po sa Kapitolyo. Tulad po ng financial assistance, burial assistance, hospital bills, procedure tulad ng MRI, X-ray, CT scan, 2D echo. Titigil din po ang mga medical mission, dental mission at ang pagbibigay po ng gamot. Alinsunod po ito sa regulasyon ng COMELEC. Humingi po kami ng inyong paumanhin at pasyensya dahil mareklamo po ang aming mga katunggali. Baka kasuhan po kaming dalawa ni nanay. Sana po maintindihan niyo po ang aming sitwasyon. Maraming salamat po at mag-iingat po kayo. Yan ho mga kabalen, ang naging pahayag ni Governor Dennis Delta Pineda kaugnay nga ho nitong pansamantalang suspension ng pamamahagi ng government assistance mula ho sa provincial capital ng Pampanga. At dahil ika nga ayon ho sa gobernador ay mareklamo ang kanilang katunggali, baka umano sila ay kasuhan, kaya naman sila ay nag-iingat lamang silang dalawa ni Vice Governor Nanay Baby Pineda na tumatakbong gobernador at si Governor Delta naman po ay kumakandidato bilang vice-gobernador para ho sa darating na May 12 elections. Ito naman ho mga kabalen, nagpatawag ho ng press conference. Ito ho konsihal ng Mabalacat City Councilor June Castro kahapon para ho magbigay update kaugnay ng mga kasong isinampa kay Mabalacat City Mayor Crisostomo Garbo. Ayon ho sa konsihal, naglabas na ng show cause order para kay Garbo ang Office of the Ombudsman. Subalit, ito po sinisikap din ng CLTV 36 News independently. Of course, sa larangan po ng responsableng pamamahayag ay nakipag-coordinate na rin ho kami sa Office of the Ombudsman para makakuha ng original copy rin itong dokumento na prinisinta ho ni Councilor June Castro sa mga miyembro ng media kahapon na sasabi nga merong show cause order na. At syempre sa larangan din ho ng patas ng pamamahayag, kinuha po natin ang panig ni Mayor Crisostomo Garbo. Ayon ho sa kanila, wala pa ho silang natatanggap na kopya nitong nasabing dokumento. At pipiliin na lamang daw nilang huwag patulan itong mga aligasyon na binapato sa kanila at nakahanda raw magsalita ang kanilang kampo sa takdang panahon at sa tamang lugar.
Panoorin ho natin ang kumpletong balita ni Jody Mercado. Narito po ang report. City Councilor Junca. May development na raw sa kasong isinampa ni Mabalacat City Councilor June Castro laban sa kanilang mayor na si Chris Garbo. Sa press conference na ginanap sa Cafe Bomb, Clark Freeport itong Miyerkules, March 26, ipinresinta ng konsehal ang umano'y show cause order na inilabas ng Office of the Ombudsman para sa alkalde. Matatandaang noong November 2023, naghain si Castro sa ombudsman ng kaso kontra kay Garbo at iba pang mga opisyal ng Mabalacat LGU kaugnay ng 610 million pesos loan sa Land Bank. Base dun sa complaint ko, tapos ngayon nagpadala sila last week lang, na-receive ko na yung show cause order na pinapasagot na sila ng ombudsman at ang nakalagay dito, thereafter, this case shall be deemed submitted for resolution on the basis of the evidence presented by the parties, whose presence may be dispensed with unless otherwise required for clarificatory questioning. No motion to dismiss, motion for bill of particulars, or other dilatory motion shall be entertained. Ito po, kung itatanong nyo kung anong kaso, nagugat ito dun sa may mali siyang pagbili doon sa 610 million pesos na lupa. Kung saan tinatayo ngayon yung government center. Ang unang kaso natin, yung Article 217 in relation to Article 171, malversation of public funds or property through falsification. Yung pangalawang kaso po, yung Article 218, failure of accountable officer to render accounts. Number 3, Article 220, illegal use of public funds or property through falsification. And Article 226, removal, concealment, or destruction of documents. Kabilang sa mga respondent ng kaso noon, si Vice Mayor Jel Daquino, na running mate ngayon ni Castro sa 2025 elections. March 14 ito lamang taon nang maghain ng motion to withdraw si Castro para sa kasong isinampa laban sa vice alkalde. Na file na akong ex parte motion to withdraw king kakatamong City Vice Mayor. Reason why? Kasi panag-aralan na rin ka na akong legal team na alayang kabaluan ng Vice Mayor manaming implicating Laguna kasi pag-preside mo. Ministerial mo, talayang power to vote. Ipinabatid din ng konsehal na may kaso pa siyang isinampa laban kay Garbo tungkol sa lupa na kinatatayuan ng barangay hall ng Bicol at pamamahagi ng service vehicle sa iba't ibang mga bayan ng Pampanga. Ibinunyag naman ni Aquino na may panibagong reklamo din siya laban kay Garbo sa ombudsman. For violation of Section 3A, E, and G of Republic Act 3019 and malversation of public funds. And for the admin case is the grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service, and abuse of authority. Okay, the respondents would be as follows. The city mayor, of course, no, because he allowed himself to be persuaded na ituloy ang construction, no, at makita naman natin dito merong undue injury sa government, sa LGU ng Mabalacat kung kinonstruct yan. Another is it is prejudicial, no, sa disadvantageous also sa city. Yun ang paglalaman ng mga charges laban sa kanila. So ang mga respondents po natin, we have the mayor, of course, Crisostomo Garbo, the Nation Star Development Corporation, assigned as represented by its Vice President Norberto Pilar, V. Pilar, and the Special Bids and Awards Committee, Mabalacat City Government, headed by Attorney Francis Di Manuel. Hirit ng Vice Mayor na siya ring presiding officer ng Sangguniang Panlungsod, tila hindi raw dumaan sa wastong proseso ang proyekto sa bagong City Government Center. The legal issue here is yung pong bakit nagka-bidding at na-award po yung contract without the actual funds, no,
funding for that purpose. And on record, recently we got hold of the awarded contract, no? Na bid and award yung contract, and nakita namin, the mayor entered and signed on July 26, 2023, a contract for the design and construction for the proposed new government center. And it was only, no? Makita nyo, it was only on August 24, 2023, na nabigyan ng authority si City Mayor Garbo to sign the terms and conditions of the loan agreement. So from the dates alone, na wala pa talagang actual funding, siya awarded contract amounting to 1,189,890,890 pesos. Nilinaw naman ng konsehal at vice-alkalde na walang kinalaman ng politika at ang nalalapit na halalan sa isinampang kaso. Opo, ini pong pagpa-filing case ni alay pong kinalaman ni kay nga pamaglaban ko bilang metro nga kandidato mo rin kining daratang eleksyon na ini. Noon talagang obvious naman po talaga kaya ini for purposes of transparency and accountability, pantambalo da po rin tao na ni malayari kayang mabalakat. Also as public official, natural mo naman na mag-report ko mo rin po karet tao at pabalo ko po kay kayo. Lalo talaga yung malayari at obvious naman na ating para ka na ako, irregularidad. Kaya yung construction na yan, dapat po pamako-construct kasi ala naman pong actual funds na katang bagay na yan. Kung sasabihin na politika lang yan, di ba? Nakikita naman natin, sabi ko nga, kaya binanggit ko yung date ng pagkakafile nung kaso natin, dated November 28, 2023. Far from campaign or election period pa itong ginawa natin. Although nagtagal sa ombudsman, pero nagpapasalamat pa rin tayo dahil nga binigyan nila ng aksyon. Yung una na endorsement dated March 15, 2024 at tapos yung show cause order ngayon this month lang. So wala akong nakikitang politically motivated itong sinampa nating kaso. Continuing kasi yung mga case natin. Ganun yung sa akin. Kahit ano po ang mangyari dito sa paparating na halalan na na-file na po ito, makakasiguro po yung mga kababayan natin sa Mabalacat, sa lahat po ng nakikinig ngayong orasan na to, na kahit ano pong mangyari, matalo ako, manalo ako, diretso po itong kasang to. Wala pong atarasan. Kasi umahanap po ng hustisya yung mga kababayan namin. Ako mismo bilang legislator, bilang isa sa mga legislators sa siyudad ng Mabalacat, nag-aanap ako ng hustisya na alam ko dun sa opinion ko, sariling opinion ko, nasa tama ako. Samantala, naglabas ang opisyal na pahayag ang kampo ni Mayor Chris Garbo sa mga aligasyon ni Vice Mayor Aquino at Councilor Castro. Hindi na raw papatulan ng alkalde ang mga aligasyong ito dahil wala raw katotohanan at wala pang natatanggap na dokumento ang kanyang opisina. Taliwas din nila ang sinasabi ng grupo ni Castro at Aquino tungkol sa construction ng new government center. Mga lumang estilo na raw ng mga kalaban ni Garbo sa politika ang mga reklamo batay sa pahayag. Sa kabila ng mga paninira, ang pangunahing focus raw ng Team MCG ay ang patuloy na pag-ibigay ng serbisyong nararapat sa mga Walakeños. Naniniwala raw ang kampo ni Garbo na ang tunay na serbisyo sa publiko ay dapat na maging sentro ng atensyon, hindi ang pamumulitika. Nagpapasalamat si Garbo sa natatanggap na suporta at pangunawa at sasagutin raw niya ang lahat ng mga paratang sa tamang panahon at lugar. Maghaharap sina Garbo at anak nitong si Winwin laban kina Aquino at Castro sa pagka-alkalde at vice-alkalde ng Mabalacat City sa May 12 elections. Samantala, sa ngalan ng responsableng pamamahayag, nagpaabot na ng request ang CLTV 36 News and Current Affairs sa Office of the Ombudsman para makahingi ng opisyal na kopya ng dokumento. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Ito ho mga kabalen, tuloy-tuloy tayo sa paghahatid ng mga balita Pampanga headlines
Gaya ho ng aking binabanggit, humarap po sa programang Plataforma 2025 ng CLTV 36. Ito hong mga kandidato sa pagka-alkalde sa bayan ho ng San Simon, Pampanga. Abay, siyempre, napasabak ho itong sina candidate, aspirant. Re-electionist po si Mayor JP Punsalan at ang kanyang magiging katunggali, Engineer Romel Bondok. Inibitahan naman ho si Vice Mayor Dading Santos, subalit hindi ho tumugon sa hamon. Pakinggan po natin ang pahayag ng dalawang gentleman na humarap ho sa programang Plataforma 2025 kasama ho ni Binibining Sonia P. Soto. Narito po ang kanilang mga pahayag kung bakit sila ang dapat piliin bilang alkalde ng San Simon, Pampanga sa darating na May 12 elections. Parang katamong kabalin. Kalugurang kong kabalin. Maya pa abak po. Maya pa eldo kay katamongan. Bakit po Mayor JP pasibayong dapat may luklok? Skem po nga doon akong banwang pa magluklok. Actually, 5 limang banwa akong makalok. But when I ran for my first term in 2019, I promised to make difference with my administration. Ita pong kampi nga ako, gawa ko sobrang soft and hard project, gawa tamo po within 22 months. At ngayon po, akakitsyo naman ng mga nano kong mag-obra. Even Sunday holidays, pandemic. Ita pong lugod, po seasonal politician ni Mayor JP. Aldoldo Mayor JP magana kayo. Aldoldo Mayor JP magana kayo. Aldoldo Mayor JP mainto niyang kabiyayang para kayo. Nung ating pong pagkakamaligat ang minuna, ko po kaburian. Balo na po ni nga pong gito. Dapat po, ibalik yung kuking munisipyo. Uling apakit ko kayo. Kaya kakong pilubluban, kaya kakong puso. Makanano yung mag-servisyo yung Mayor JP. At aparamdam ko, hinga-ganaganang lugod kayo. At gawang ko pa nung nanoy masanting para king kay katamong balen. Pasibay po, manyad ko south para ataglus ko nung nanoy kakong umpisan. Dakal pundakala, salamat at patnubayan nakatapo ng mayupayang Diyos. And God bless San Simon. Bakit ako dapat maging mayor na ni Tambalén? Pauli na po ning mumunan dili itang ating ko pong track record na masanting, malinis at ating ko pong plano at programa para kay katamong balen. Then pong miyali ang problema ng harapan na ning San Simon, tulo pa rin basura, yung problema kay albog, problema kay transportasyon, kay unemployment, kay kakaluluan. Ako po yung kandidatong atinang antimano maka-in place na plano nung makanano ko pong i-address din. At ako pa po makaluklok, mangampanya pa mo po. Atina ko pong peki sabyan bang kanita deti akasawag ko lang makapagpatupad. Karin yung programa maka-i-address karin kaya katamang problema. Kailangan na po siguro ni San Simon ngani, bayo naman. Bayo namang strategy, bayo namang pamanggobyerno. Bang kanita, then kung ng stakeholders from the people to the business sector to the farmers, ingatin lang ba yung inspirasyon? Bang kanita, ing mika agresibong pamanyulong keng metong direction papunta keng ikaw unlad na ni kaya katamang balen. Ako po yung Romel Bondok, metong ko pong mechanical engineer, may graduate ko po kay Mapua Institute of Technology, maging mayap ko pong pengari, maging ko pong mayap payasawa, at maging matakot kay nga pong Ginoo. Kita mo po yung kana akong babakalan at sana ikayo pong kabalen kong San Simon, yung lugod na pepakit na po ng pengari ko yung Mayor Bondok, kaya panahon na, yung lugod na pepakit ko niya nga akong mag-Vice Mayor kaya tang 1998 hanggang 2004. Iya po yung buri kong bitbitan, buri kong ipakit pasibayo kaya kayo. Bang kanita, yung balenta mo magdingding yung pasibayo, bang kanita yung balenta mo, tangalan din pasibayo ring aliwan tao. Kita mo po, dakal po salamat kay CLTV 36 at karin po kaya katamong kabalen na may nalbeng yan ng Aldoy. Parang katamong. Yan ho mga kabalen, ating narinig ang tinig ho ni na
Re-electionist Mayor JP Punsalan at Engineer Romel Bondoc ng Bayan ng San Simon, Pampanga, kaugnay kung bakit sila ang dapat iboto ng ating mga kabalen sa darating na Mayo 12. At kaugnay din ho siyempre ng usaping iyan dahil ang pangako ho ng CLTV 36 at ng buong Laos Group Media ay tulungan ho kayo sa paghahatid ng balita at impormasyon na may kinalaman ho mga kabalen dito sa gaganaping eleksyon at siyempre para makapagsuri ho tayo ng mabuti. Kaya naman ito hong programang Plataforma 2025 ay binaspasan ng Commission on Election para ho ihatid sa inyo yung mga naisin ng mga nagnanais din masungkit ang ating boto. Sila ho yung pagkakatiwalaan natin sa aban ng ating bayan sa mga buwis na ating pinagpapaguran. Kaya naman napaka-importante mga kabalen na masuri ho natin ng maayos yung ating mga iboboto. At sa Plataforma 2025 kasama si Sonny P. Soto, talaga namang matitindi ang mga tanungan. Walang pabiro-birong tanong lamang, ang mga tanong talagang importante. Dahil ang usapin po, bagamat siyempre kailangan magsaya din tayo. Usapin, alam naman din natin, mabigat talaga usapin, pag-usaping pambayan ang pinag-uusapan, di ba? Yan ho yung mga bagay na dapat talagang siniseryoso. Dahil buhay at kamatayan ho, literal, I am talking about experiences, okay? Dahil buhay at kamatayan ho ang nakataya dito sa boto ninyo. Maniwala ho kayo sa akin, dahil halimbawa na lamang sa mga iba't ibang lugar, di ba? Kung isipin ninyo, walang maayos na programa pangkalusugan, pangkaligtasan, disaster. Ito hong inyong mga lupisyal, paano naman? Di ba? Edi buhay at kamatayan, literal ang nakataya talaga sa ating pagboto. Kaya napaka-importante pong makibahagi kayo, mga kabalen, tayong lahat sa mga ganitong discussion. Speaking of discussion, mamaya, yan, ganda ng segue ni Kuya Justin, di ba? Opo, samahan nyo kami ni DJ Alex ng RW 95.1 FM para ho makapanayam si Vice Mayor Joan Carla Bautista ng Concepcion Tarlac. Opo, siya po ay re-electionist at mamaya asahan ninyo na kanya pong ihahapag sa ating programang Ang Paglalakad 2025 kasama RW 95.1 FM at syempre mapapanood din yan sa Sunstar Pampanga Facebook page. Opo mga kabalen, ano nga ba ang nais pang isulong ni Vice Mayor Joan Carla Bautista para ho sa bayan ng Concepcion Tarlac? Yan ho ang mga tatalakayin natin mamaya at hindi na pala Pampanga headlines itong pinapakita ko. Tarlac na ho ito mga kabalen. Pero Kapampangan na pamurin din kaya katang kabalen Ken. Yan ho, samahan nyo kami mamaya pong alas 4 ng hapon hanggang alas 5 mapapanood ho yan live dito po sa CLTV 36 News at CLTV 36 main page. Ganyan din ho sa television, Signal Channel 115 nationwide ho yan. Air Cable Converge, Channel 71. Free TV Channel 36. At syempre ho sa ating mga social media platforms, sa social media platform ng RW 95.1 FM. At syempre, gaya ng binabanggit ko, sa Sunstar Pampanga, mapapanood din ho yan. Syempre, mapapakinggan sa radyo via RW 95.1 FM. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok sa CLTV 36 News Stream. Napaypayan na ako ni Kuyang Renz Steven Correas, MCR. Maraming salamat, Kuyang Renz. Hanggang sa muli po. Magkita-kita tayo bukas parehong oras para ho sa mga balita at impormasyong makatotohanan, mapagkakatiwalaan at may paggagamitan. Ako po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV 36 News and Current Affairs. Maraming salamat po.